Good day, everyone. Today, we're going to discuss the future of hospitality and tourism. Lesson objectives. At the end of this module, the student should be able to, number one, be familiar with the changes that affects the futures of hospitality and tourism. Number two, identify steps taken by the owners and managers to cope up with the changes. So let's start. Okay. So the future of the tourism and hospitality. So before the COVID-19 outbreak, the World Travel and Tourism forecasted that the travel and tourism will grow at least 40% to 50% in the next 10 years. So imagine how big the 40% to 50% that the tourism industry or the hospitality and tourism industry will grow. So this is because the global economy of the 21st century will be propelled by the three super service industry, the telecommunications, information technology, and the travel and tourism. So the following are the example of what foreseen for the industry. So number one, increase speed and shopping use of the internet in developed countries. So there are a lot of shopping application that can be used in buying what we want. Then increase the speed ng internet connection. Then letter B, extended reach in less developed countries. Letter C, improve security of personal information. So there are a lot of way to secure our personal information. So like for example, nowadays here in the Philippines, so meron na tayong tinatawag na national ID, 'di ba? Para hindi na magagaya yung signature, talagang device na yung magsasabi na yun tayo talaga mismo. Hindi lang base sa signature ng tao kasi there are a lot of people na gumagaya sa mga ID tapos yung signature ginagaya lang din. So ngayon sa national ID natin, kumbaga ini-scan yung sa mata natin, sa fingerprint. So yun na yung pagbabasihan kung ikaw ba talaga yun. So imagine kung gaano kasiguridad yun. Then hopefully soon is maging maayos talaga na magamit talaga yon ng for security purposes, 'di ba? Na ganun na yung pagbe-verify sa isang tao, hindi na lang yung signature kasi yung signature napakadaling gayahin. That's why ang national ID ay wala pong signature. Sabi ng PSA, nabasa ko lang din to, na ang gagamitin nila for verification kung ikaw ba talaga yung may owner ng ID na yon is machine din. Hindi na lang basta sa signature titignan. Okay? So next, robotic labor sources. So there are a lot of hospitality and tourism industry that use robotics for their employee. Additional employee nila yun, yung mga robotics, no? Lalo na during this time of pandemic para magkaroon ng less contact. Pero ito yung na-foreseen sa mga susunod na taon. Ito daw yung nakikita nila na mas marami ng company ang gagamit ng robotics. So bakit nga ba maraming company na gumagamit ng robotics? Because mas mababa ang magiging labor cost. Then, kasi mas kaunti yung empleyado na kukunin mo, di ba? So, mas mabilis din kapag ka-robot yung gumagawa. Pero syempre, kailangan pa rin ng katuwang ng robot na tao na mag-a-assist po sa kanya. Okay, so next. So, depende po yun. Depende sa klase ng robotics na gagamitin. Pero madalas yun nga, gumagamit na sila ng mga robotics sa mga paggawa ng kung ano-ano pa sa mga hospitality and tourism industry. Like for example, sa productions ng mga food, madalas puro machines na yung gumagana, di ba? Assist na lang ng assist ang mga tao. Kaya ang nangyayari, mas nalilesen yung pagkuha nila ng mga empleyado dahil nga mas mabilis pa rin kapag ka-machine ang gumagawa. Okay, next. Reservation system with more sophisticated voice-activated and artificial intelligence. So ngayon, medyo nauuso na rin to, di ba? Like for example, sa mga iPhone, meron tayong si Siri or Google. So voice command, no? Pwede rin natin yan. So may mga ganyan na po ngayon na innovate. Reservation system with more reservation system than voice activated. Okay, so hindi mo na kailangan magpindot na magpindot.
So all you have to do is magsasalita ka lang. Then, like for example, sa cellphone natin, kapag ka iPhone, hey Siri, so I want to buy some, like for example, gusto mong bumili ng some bags. Ilalabas lahat ng Siri ng pwede mong maging option. So hindi ka na totally magsa-search, 'di ba? So may mga ganon. Okay, next. Improve navigations system for rental cars. So dito, kasi 'di ba nowadays uso naman na ang Waze, Google Map. So dito sa mga rental cars, they installed na talaga ng mga navigation system, but sometimes there are some car na wala pong ganyan. Pwede ka naman magsabi sa mga rerentahan mo. Depende sa klase ng pagrerentahan mo. Pwede ka magsabi kung meron silang navigation system, pwede mong hiramin. I-install nila dun sa car. Or else, tayo naman dito sa Pilipinas, we use Waze and Google Map, 'di ba? So, 'yun, pwede naman sa cellphone 'yun. Para mas mabilis nating mapupuntahan yung mga area na hindi po natin alam. Kaya lang, minsan kasi yung Waze, kung saan-saan dinadala, 'di ba? Minsan, mali yung direction na tinuturo. Pero, 'yun, ini-improve na nila yung navigation system para at least lalo na kapag hindi mo kabisado yung lugar, talagang makakatuwang mo siya. Okay, next. Electronic entertainment venues and rental cars and on planes and cruise ship. So, I will show you some pictures. This one. Is a electronic entertainment venue kapag sa mga planes naman, no? So, yung mga, depende, hindi lahat, but ito yung parang nakikita nila sa mga susunod na panahon na magkakaroon na halos lahat ng mga planes ng ganyan. Para at least kung medyo malayo yung biyahe, our guest is hindi siya maiinip, mai-entertain po siya. Pwedeng manood ng movies or pwede naman ding mag-play ng games. Like example nowadays sa mga bus na bago, meron na ring mga pwede ka mag-charge. No, marami ng mga improvements na nangyari. So, yan ang isang example na nakikita nila sa mga susunod pa na panahon sa hospitality and tourism industry. Okay, next, upgraded internet personal digital assistant for operation. Actually, this personal digital assistant is uso noon. Pero nowadays kasi madalas hindi na siya uso dahil we use cellphone na. And then sa mga smartphones natin and Android phones, halos lahat ng to ay kaya nang gamitin. Ang Android phone nga natin, 'di ba, nagagamit nga natin for online class, may MS Word na or WPS, or pwede na rin mag-PowerPoint presentation, gumawa ka doon, Excel. So, everything parang talagang nagagamit na natin or nagagawa na natin even sa cellphone lang. Then, ang cellphone, pwede na rin natin siyang gamitin pang-transfer ng mga, pang-receive and pang-transfer ng mga data, files, informations, photos, music, videos, lahat na halos, no? Napakadali na natin. Tapos then nagsisynchronize na rin lahat ng mga data from your PC to your cell phone. So marami na. Sabi nga dito, a PDA is similar to a palm-top computer except it is even more compact and typically has no keyboard. Kasi nga para mabilis lang siyang mailagay sa pocket lalo na ng mga businessman. 'Di ba? Kasi yan yung ginagamit nila pang transactions or paggawa ng mga files nila. Using a touch screen for all data input, since the screen is so small, many PDAs have small stylus plastic stick. Ito, yung stylus yung ginagamit nila pang sulat po. So like for example, I have here may stylus pen. Ayan, ginagamit siya pang iPad. Ayan, pwedeng ito yung pang touch mo. Mas mura to kaysa yung rechargeable kasi medyo mas mahal yun. Ayan. Para ka nag-online selling tuloy. So, one of the example, di ba? Ito na ngayon. Marami na nag-improve. Ginagamit to para sa pen ng iPad. Okay. So, next, ayan nga, most PDA use some sort of handwriting recognition system to allow the user to write on the screen.
yung sulat nila, kino-convert nila into text, then magsisend sila ng emails, documents, appointment, and marami pang iba. But sabi nga, since nasa modern world na tayo, smartphones na ang ginagamit natin kasi yung smartphones natin or Android phones ay talagang marami nang naitutulong sa atin. Yun na yung pinakaisa sa hindi pwedeng mawala sa atin sa pang-araw-araw, no? So, yun. Then next, marketing mass customization. Okay, mass customizations is the process of delivering market goods and services that are modified to satisfy a specific customer need. So it's very important kasi dito napakaganda ng marketing mass customizations kasi we customize everything to satisfy the customer needs, no? Para at least mas flexible, mas personalized, then custom-made yung mga products na ibinibigay natin or yung service na ibinibigay natin sa ating mga guests or sa customers po natin para at least mas mamimit natin yung kanilang satisfaction kasi it's very important na mamit natin yung satisfaction ng ating customers. Sabi nga dito, with the low unit cost associated with mass production. Other name for mass customization includes made to order or build to order. So yun ang other term for mass customization. Made to order or build to order. So napaka-importante po niyan. Okay, next. Comprehensive branding campaign for large and small operation, virtual online customer communication. So for most employee, business communication take place over many different channels. So we use different channels nowadays. Lalo na even dito nga sa pag-online class natin, we use different channels para at least we can communicate very well. Then mas mai-provide namin sa inyo kung ano man yung mga talagang kinakailangan ng mga student nowadays. So, ganun din po sa hospitality and tourism industry. So, nowadays, we use instant messaging app like iMessage, Slack, WhatsApp, Messenger, di ba? Facebook, Twitter, pang video conferencing software, pang video conferencing natin, pwedeng Zoom. So, marami tayo mga pwedeng gamitin. Pang email natin, may mga Gmail, Apple Mail, Outlook, 'di ba? Phone call, pwede namang Viber. So, marami na tayong ginagamit ngayon dito sa atin. Pero sooner or later, talagang mas mai-improve pa. Like for example, before Friendster lang. I don't know kung naabutan niyo yun, pero yung mga iba na 90s, no, naabutan nila yon. So, dati ganun lang hanggang sa nagkaroon na ng Facebook, hanggang sa nagkaroon ng Instagram. Then dati pang post lang natin sa kung ano-ano ang mga Facebook, but nowadays ginagamit na sa pag-online selling. Pwede ka na rin mag-book, like for example sa mga travel agency, ginagamit na rin ng Facebook or pinopromote nila yung kanilang negosyo. So marami na tayong pwedeng gawin. Okay? So next, just-in-time seat, rooms, car, inventory. So pag sinabi natin just-in-time or JIT, it's an inventory system, is a management strategy that enable a company to receive goods as close as possible to when they are actually needed. So ibig sabihin, dito, pag sinabi natin just-in-time or JIT inventory, madalas ginagamit to sa mga hospitality and tourism industry. Sabi nila, gagamitin na daw to sa susunod na kung saan, kung ano lang yung kinakailangan ng isang kumpanya, yun lang po yung ipoprovide. Hindi po sila magpo-provide ng sobrang dami tapos hindi naman po magagamit. Kasi nga, iniiwasan natin yung pagkalugi ng isang kumpanya. Okay? So, yun. Kung ano lang yung demand, yun lang din ang supply. Hindi pwedeng sosobra ng sobrang andami kasi masasayang. Okay, the next, electronic travel agent. So nowadays, kahit nga nowadays, so marami na tayo mga travel agent na ginagamit. So eto, this one. One of the example, ikaw na mismo pwedeng mag-book sa sarili mo. Hindi mo na kailangan pang kumontak ng iba pang tao. All you have to do is use the applications, mag-book ka doon, pwedeng package na kasama na yung accommodations, transportation, airfare,
pagtutour. So, lahat-lahat na po kasama na, babayaran mo na lang. So, madalas ganun yung ginagawa ng iba. So, we have 12 online travel agents. Your hotel should be, ito yung mga 12 online travel agent na meron tayo. Number 1, ayan, hindi ko nabuburahin na. Number 1, Booking.com, Expedia.com, Hotel.com, Agoda, Priceline, HRS, Airbnb.com, TripAdvisory, Trip.com, Travelocity.com. So there are a lot of applications that can be used sa pagbobook. Kasi dyan, like for example, the Airbnb.com is napakaganda po niya kasi pwede ka pong mag-book doon ng accommodations, condominium accommodation, depende kung anong hanap mo, hotels. So, doon makikita mo po yung mga pictures. Makikita mo po doon yung mga pictures, presyo, mga review ng mga guests. So, talaga makakapili ka ng maayos. So, marami ng ganyan. And sa susunod, mas lalo pang dadami. Because yun nga, because of the telecommunications, technology, nag-i-improve po talaga ang service ng hospitality and tourism industry. Kumbaga, mas pinapadali na ng technology ang mga process, mga procedures na meron tayo nowadays para at least mas madali para sa ating mga tourists, mas madali sa ating mga customers and guests kung ano yung mga dapat nilang gawin. Kasi instant booking, unlike, alimbawa, napakahirap kung magta-travel ka, going to Singapore, tapos wala kang accommodation, doon ka maghahanap. So, napakahirap. So, nowadays, pinadali na talaga ng sobra. At sa susunod, mas lalo pa sigurong padadaliin dahil nga because of the technology, nag-i-improve yung mga service na ibinibigay natin sa customer para ma-meet natin yung kanilang satisfaction, para mas mapadali po sa mga customers and guests natin ang lahat halos ng bagay. Kasi nowadays, sabi ko nga sa inyo, in one application, you can book everything, transportation, tour, accommodations, pagkain mo, lahat-lahat na halos. So, yun, kumbaga one-stop shop na siya. Okay, then next is blended hybrid accommodation. So, enjoyable, what is the core qualities of hybrid hospitality hotels? Enjoyable and activity-based workspace. General lunch room allowing networking, variety of hotel room design and setups. Ayan, kung makikita ninyo, may bed at the same time, may working table dito for office activities. Kumbaga, yung mga hospitality, yung mga hotel rooms natin ngayon ay talagang inayos na nila para maka-adapt sa nangyayari nowadays, 'di ba? So, yan. Then, sa susunod daw na panahon, mas marami pang gagawin na improvement. So, like for example, may mga hotel na ang mga rooms nila may ganito ng facilities na kung saan pwede sila mag-accept ng mga guests, magkaroon ng mga meetings na ganito yung setup. So, yung guest mo, hindi na kailangan pang umalis ng malayo, di ba? Kasi dito na lang sa room niya, pwede na siya magtanggap ng mga visitors niya. Then they can have their meetings dito sa table na to. So ganun po yung sinasabi natin na hybrid hotel accommodation. Kumbaga kina-customize natin yung room accommodation into something new para mas makaka-adapt sa kung ano bang meron nowadays. Lalo na nga this kind of pandemic, di ba? Talagang yung ibang hotels ginamit na pang quarantine facilities. Or else yung ibang mga hotels ginagamit na ng mga office. So yun nga, ang nangyayari, ayan, may kama dito, dito nilagyan na ng working area para at least kung mayroong desktop computers, so mas komportable na sa mga guests po natin. Dati, ang mga hotel, simpleng room lang, with the bed, with the TV, di ba? Aircon. So nowadays, pwedeng yung ibang mga hotel rooms gagawin ng ganito, lalagyan na ng
lunch area na ganito para at least yung guests natin nga, sabi ko nga kanina, pwede na siya mag-accept ng visitors, they can have their meeting dito. Hindi na sila mahihirapan pang humanap ng space para sa kanilang meeting. So next, Global Anti-Terrorism Microchip Security System. So nag-ini-improve na rin natin ang hospitality and tourism industry sa anti-terrorism group. So then next is more nutritional fast food offering. Nowadays kasi ang mga tao is talagang nagiging health conscious sila dahil nga rin sa nangyaring pandemic. So most of the time ang mga ibang nag-o-offer ng food or yung mga fast food industry, they are trying to give nutritional food para sa kanilang mga customers. Then next one is emphasis on ecotourism. What is ecotourism? Generally processes the following characteristic: low impact visitors' behavior, sensitivity towards and appreciation of local culture and biodiversity, support for local conservation's effort, sustainable benefits to local communities, local participation in decision making, educational components for both the traveler and local communities. So dito napaka-importante ng ginagawa ng ecotourism. Kasi dito pino-promote natin ang mga lugar kahit sa mga, kasi nowadays kahit napakalayo ng mga lugar talagang napupuntahan na. Kasi nga dahil sa mga makabagong technology na meron tayo or sa mga internet, napopost na natin yung mga lugar na hindi alam dati ng mga ibang tao. So, na-i-offer na natin sa ating mga guests. So, ngayon, marami ng lugar na talagang noon hindi napupuntahan. Din ngayon, napupuntahan na dahil na-improve na yung mga daanan, di ba? So, ang ginagawa dito, tinutulungan natin yung mga local people, ibig sabihin yung mga taong nakatira dun sa probinsya na yon or sa lugar na yon, para i-promote ang kanilang lugar. Para at least tulong na rin natin sa kanila yon at the same time natulungan din nila tayo. Like for example, kung may travel agency ka tapos i-offer mo yung lugar na yon, kikita ka, at the same time kikita din yung mga lokal na nandoon. And it's very important, ang ginagawa ng ecotourism, yung local participation in decision making. So pinagpa-participate nila ang mga local people when it comes on decision making. Kasi nga importante na kung sino yung nakatira doon, alam din nila kung ano yung mga desisyon na gagawin. Ino-offer nila yung mga places sa mga guests natin, but still, they really need to take good care doon sa lugar na yun. Kasi importante na ino-offer natin yung lugar na yun at the same time, pangalagaan natin. Kasi unang-una, tayo ang nakikinabang doon sa lugar. Kaya dapat alagaan natin para at least tumagal yung panahon na maganda ang lugar at the same time, nakikinabang din yung mga lokal na nandoon kasi kumikita din sila. Like for example, di ba dati sa Boracay, anong nangyari? Naging pabaya halos lahat ng tao. 'Di ba, sa Boracay. Ang inisip na lang nila, sorry it's based on my own opinion. Baka po may makapanood nito na syempre mga taga Boracay. So it's based on my own opinion and everything is for educational purposes only. So like for example, sa Boracay, siguro kaya ganun yung nangyari kasi halos lahat ng lokal or ng mga negosyante na nandoon, mas nag-focus sila sa kita, no? More on pera. Pero hindi nila naisip what are the negative impact na ginawa nila nung naging pabaya sila doon sa area. Nagtatapon sila ng mga basura nila, ng mga waste nila sa kung saan-saan. Yun nga, 'di ba, may nakita pa na nagtatapon sila ng mga waste nila sa dagat mismo. 'Di ba? Hindi nila naisip yung negative impact noon para sa kanila. So ano nangyari? Pinasara sila dahil nga nag-rehabilitations, nilinis. So sino naapektuhan? 'Di ba? Sila din naman din yung sila din naman din yung naapektuhan na nagsara ang Boracay, wala silang kita. So it's very important na ang mga lokal, ibig sabihin yung mga taong nakatira dun sa area na yon, at the same time, ang mga turista, parehas natin pangalagaan yung mga lugar kasi pare-parehas din po tayo nakikinabang doon, di ba? So, yun.
Ayan, sabi nga dito, educational components for both traveler and local communities. Sorry. Ayan, ang tagal ko na kasi nagsasalita, wala akong water. Anyway, so yun. So, importante po yung ginagawa nila na bigyan natin ng knowledge ang mga travelers, at the same time, bigyan din natin ng knowledge ang mga local communities. Para at least matuto parehas na pangalagaan ang mga area. Kasi marami ring travelers na pabayan naman, di ba? Nagbabandalism, sinisira yung area, dinudumihan ng mga paligid kung saan saan nagtatapon ng basura. So please, sabi nga natin, dapat maging responsible tourist din po tayo. At the same time, maging responsible din sila, local communities. Okay, next, improve customer relationship marketing information. Customer relationship marketing, or CRM, is a technique based on the client relationship and customer loyalty. Dito, they use customer data and feedback to improve their service para magkaroon ng long-term relationship with the customers. No? So, customer relationship marketing builds upon customer experience management and puts improving customer interaction to foster brand loyalty at the core of marketing activities and efforts. Companies typically turn to the internet and social media to pursue customer relationship marketing initiatives, which means that small businesses also can benefit from it by inviting customers to visit their websites, read comments and blogs, and communicate via social media platforms like Twitter. So, yun, importante na yung mga feedback ng ating mga customers, kung ano man yung mga gusto nila na improvements, feedback nila hindi nila nagustuhan, or yung mga nagustuhan, yung mga hindi nila nagustuhan, we really need to improve. Yung mga nagustuhan naman nila, we really need to sustain. So, napaka-importante para sa atin na may mga negosyo like sa hospitality and tourism industry is malaman natin ano yung side ng ating mga guests and customers. Kasi sila yung pinagkukunan natin ng kita eh. So, importante rin sa atin na pahalagahan natin ano yung feedback nila. Hindi pwedeng pera-pera lang. Kumita ka ngayon, may pera ka, hindi mo naiisipin kung nagustuhan ba ng customers mo yung product or hindi. Oo, napabili mo siya ngayon. Then kung pangit yung product mo, hindi na po yan uulit. At baka sabihin pa niyan sa iba niyang mga kaibigan na wag nang pumunta sa hotel na yan or wag nang bumili sa restaurant na yan kasi nga pangit ang service. So, importante rin na hindi lang more on pera yung pinag-uusapan or pera ang importante. It's very important that we satisfied our customers in every single details, no? Para at least babalik at babalik sila sa atin kahit na paulit-ulit na yung kinakain nila or paulit-ulit yung binibigay natin service. Pero actually, in hospitality and tourism industry naman, talagang laging may innovations at pagbabago kasi nga yung gusto ng mga tao ay nagbabago rin kapag lumilipas ang panahon. So it's very important na merong innovations. Then next, sabi nga, all of these were expected to happen within the next few years in tourism and hospitality industry. Actually, yung mga nakalista na nandun kanina, ini-expect yun na mangyayari for the next few years. Pero yung iba naman halos meron na rin nowadays eh. Dahil nga rin sa pandemic na nangyari, so nag-improve na rin talaga yung mga ibang service ng hospitality and tourism industry. So yun, many sectors such as travel and tourist accommodation, cruise ship, airlines, and food service have already started to make preparation. Yun nga lang, nagkaroon ng COVID-19 outbreak noong 2020, di ba? So, anong nangyari? Nag-stop halos lahat ng operations ng tourism and hospitality industry. Then, nagkaroon ng mga implementation to address the pandemic. Nagkaroon tayo ng community lockdown, social distancing, magstay lang at home,
Then, yung mga pagta-travel, talagang merong restrictions, no? Hindi na lahat ay pwedeng makalabas kasi nga madalas puro essential travels lang ang kailangan. Kapag non-essential, hindi mo na pwede. Yung mga pagpasyal, hindi mo na pwede. Lalo na ngayon, panahon natin na to, ako meron akong travel agency. So hindi kami nakakapagpa-tour. Matagal na, mga ilang months na rin po. So, nung March 2020 na nag-start, if I'm not mistaken, nag-start mawalan ng pasok March 2020. So, nag-stop na rin ang pag-ooperate ng travel agency ko. Then, bumalik lang last year by October hanggang November kasi December nagigpit ulit. Tapos, bumalik ulit ng January hanggang February. Then, March to, nag-stop ulit. Then, yun, until now, medyo hirap talaga sa pagtutur. Kasi nga, yun nga, kailangan natin sumunod sa mga protocols na ibinibigay ng IATF para at least malesen yung mga cases ng COVID-19. Naniniwala man kayo sa COVID or hindi kasi there are some people na hindi naniniwala. Pero ano pa bang prueba ang gusto nila para maniwala sila na totoo yung COVID, di ba? But I suggest naniniwala man sa COVID or not, you really need to take good care of yourself and your family. So yun yung pinaka-importante, di ba? So, yun. This resulted in the temporary closure. Yun na, di ba nagkaroon ng COVID-19 outbreak? So, sabi nga dito nagkaroon ng resulta na nag-temporary close ang mga restaurants, mga hotels, cinema, ang malls, bumaba ang operations, di ba? So, sobrang maraming naapektuhan ang school, nawalan ng pasok, di ba? That's why we're on an online class lang tayo. So, yun. Then ngayon, medyo bumabalik ng kaunti ang ekonomiya ng Pilipinas at ng iba pang mga countries. Then some of their restaurants ay naglimit ng kanilang operations pero more on take out lang, 'di ba? Madalas ganun lang, take out or delivery lang. Then restriction were placed on travel and stay-at-home orders issued by the authorities that led to sharp decline in hotel occupancy and revenue. Like example ngayon, di ba yung Shangri-La Hotel, nakasarado sila during this time of pandemic kasi nga hindi na nila kayang i-sustain yung pasweldo nila sa mga empleyado, di ba? So, yun, kasi nga talagang halos wala naman na rin nag-check-in. So, next. Then, nowadays, nagkaroon ulit ng opening, di ba? Nag-open na ulit ang ekonomiya ng iba't ibang bansa. Kaya lang, meron pa ring restriction na kailangan sundin. Like for example, yung mga alfresco dining, yung kakain ka sa open area lang, di ba? Tapos, it's either 10%, 20% lang ng capacity ng restaurant mo yung pwede mong gamitin, hindi mo pwedeng gamitin yung 100% capacity. Tapos yung mga buffet, yung mga self-service, yung mga buffet, hindi na muna pinapayagan yung mga ganun, no? Kasi syempre, like for example, Vikings, pag nagsandok ka doon, hahawakan mo yun, yung mga panandok, so mahahawakan din ng iba. So may tendency na alam mo na, yung germs, 'di ba, or yung virus na meron sa kanila ay may transfer sa ibang tao. So that's why nila binigyan ng mga restriction na ganun. Then ayun nga sabi dito, reopening. At the present, the reopening process has slowly begun and authorities have started to ease the restrictions such as allowing dine-in restaurant to open at a reduced capacity. Yun nga, allowed sila mag-open pero reduce ang capacity din al fresco lang, open space lang, 'di ba? Then, with strict social distancing guidelines as well as reducing restriction on domestic and international travel. Kaya ngayon talagang, pero marami pa rin nagbuburakay. Medyo marami pa rin na nakikita ko. Kaya lang, syempre, doble ingat pa rin. Yun nga, kailangan nila mag-swab test. May mga requirements na kailangan i-comply. Then, ngayon, ang domestic and international travel, when we say domestic, dito lang along the Philippines, then pag international sa ibang bansa, di ba? So ngayon, may restrictions. Medyo na lessen, kaunti lang naman nga nagta-travel. Then,
The industry is expected to make substantial changes for their operation in the COVID-19 businesses environment in order to ensure employees and customer health and safety and enhance customer willingness to patronize their business. According to the preliminary finding for a study conducted by the editorial team of the Journal of the Hospitality and Marketing Management, reopening the sit-down restaurant and easing of travel restriction will not bring customer back immediately. Actually kasi there are some customers or guests na mas kahit na medyo magluwag, mas pinipili na lang nila minsan na magstay at home dahil nga sa takot nila na mahawan ng COVID sa ibang lugar. A large portion, over 50%, are not willing to dine in restaurant immediately. It is the same for staying hotel. Most customers, over 50%, are not willing to travel to a destination and stay at a hotel anytime soon. This finding suggests the customer in general still do not feel comfortable to dine in at a sit-down restaurant, travel to a destination and stay at a hotel. And since the tourism and hospitality industry has relatively high operating costs, the survival of many businesses heavily depend on increasing demand for their service and product. Nowadays kasi, yung ibang mga airlines mas mahal na dahil nga kaunti lang yung nagfa-flight. Pero ngayon kasi may mga mura pa rin naman din na flight. Actually, ang mumura nga ng flight ngayon sa AirAsia, Cebu Pacific. So, depende sa location, depende sa promo nila. Para at least mas ma-encourage yung ibang mga tourist na or yung ibang traveler na mag-travel, di ba? Para may kita pa rin sila. Kaya lang, there are some tourist guests na talagang mas pinipili nila na mag-stay at home na lang dahil nga ayaw nilang mahawa ng COVID. Then next, okay. So this finding suggests that there is a need for further research on the factors that can drive customer back to the tourism and hospitality businesses. So ngayon, talagang ginagawa lahat ng hospitality and tourism industry para mas ma-encourage ang mga travelers or mga tourist guests natin na bumalik ulit yung sigla, 'di ba, ng hospitality and tourism industry. So madalas ngayon ginagawa nila, lagi na nilang sinasanitize every now and then yung mga rooms sa mga hotels. May sticker yan na nilalagay sa pinto indicating na yung room na yun ay nakasanitize. So marami ng mga ganun na ginagawa sa mga fast food, yung mga kutsara tinidor, 'di ba? Nakalagay sinanitize nila yon. So may mga pouches na tas doon nakalagay yung kutsara tinidor para indication na ito ay sinanitize para at least mas ma-feel ng ating mga customers na safe po sila at sumusunod tayo sa tamang protocol. Ayan, then they are wearing hand gloves. They are always sanitizing yung mga hands nila. They are wearing face mask. So, yan yung mga way para at least mas ma-encourage natin ng ating mga customers para bumalik ulit yung sigla ng hospitality and tourism industry. At the same time, yan yung way para at least maprotektahan din ng ating mga empleyado. Then implementing social distancing, nililimit lang yung mga numbers ng mga customers sa loob ng isang establishment, sa restaurant, minsan 10%, 20%, or 50% capacity lang ang pwede. So may mga ganun na po. May sinusunod tayo na health and safety protocols. Then binibigyan ng mga trainings ang mga employee ng mga restaurants, ng mga hotels, paano ba yung proper health and safety protocols. So para at least mas maganda yung i-expect ng mga customers natin sa mga restaurant and hotel. Then, ayan, safety tips for the opening restaurant. So, here is the example ng mga safety tips kapag mag-open daw ng restaurant. So, between customer clean and sanitize table, condiments, digital ordering devices. Mamaya, mapag-aaralan natin yung mga digital ordering devices. So, yun nga, sinasanitize nila. Madalas yung mga menu sa QR code na lang. So, mamaya, later on, ipapakita ko po sa inyo, no?
Okay, then merong designated location for the pick up of takeout and delivery orders with access to the hand sanitizer. Yung mga tables, nilagyan na ng barriers. Diba nilalagyan yung mga tables? Sige, search natin no, para makita ninyo. Ayan. So like for example, sa mga fast food, ayan, meron ng barriers na ganito para yung isa dito uupo, yung isa doon uupo. So may mga ganyan na silang ginawa para at least mas magiging safe yung mga ating mga customers. Ayan. Dito pwede, dito bawal para at least may social distancing pa rin siya pagdating dito sa kabilang table. So, yan po yung mga example na ginagawa nila sa restaurant. Okay? Then, next. Preliminary findings also suggest that around 1/3 of the restaurant, ibig sabihin, tinan mo na, napakaliit, 1/3 lang ng restaurant customer and around 40% of the hotel customers ay willing na magbayad ng mas mataas para lang sa safety precautions nila. Diba? While customer expect tourism and hospitality businesses to implement more rigorous safety or cleaning procedures, a portion of them are willing to pay for those added safety measures. So there are some people na nagsasabi na mas willing sila magbayad ng mas mahal para lang at least mas mapaganda yung service. Diba? Parang sa LRT, MRT, sa mga airplanes, lagi nila sinasanitize yung mga upuan, tas mabilis lang lahat ng kilos. No? Para at least pagpababa na yung mga travelers or yung mga tourists, so pinupunasan nila yung seats ng airplanes para sanitize talaga lagi. Okay, so then to minimize the human-to-human contact, we have different kinds of example na meron na nowadays. Dito na tayo. Ayan. Okay, so this one is the service robot. So yan, madalas sa mga hotels ganito na yung ginagamit. Actually, sa South Africa, meron ng ganito. Ginagamit na nila yan bago pa mag-COVID-19 outbreak. Pero ngayon, mas na-appreciate nila yung tulong ng robot na yan during this time of pandemic kasi nga, yan ang ginagamit nila na naghahatid ng mga food doon sa mga naka-quarantine para at least malas yung human-to-human contact. Ayan, yan na yung magdadala ng food sa mga rooms ng mga naka-quarantine o kaya kahit hindi naka-quarantine, kahit sa mga guests na naka-stay dun sa hotel para at least malas yung human-to-human contact. Di ba? And next, contactless digital payment. So nowadays, there are a lot of application na pwede natin magamit for contactless digital payment. Merong GCash, Paymaya, pwedeng bank transfer. Lahat na po yan. I-scan mo lang yung QR code, this one. Tapos, pwede ka nang mag-payment. Depende kung anong application yung gamit mo. So, less na po yung contact ninyong dalawa. Unlike kapag cash, hahawakan mo yung kamay niya, mahahawakan niya rin yung kamay mo. Then meron na tayong digital menu that can be viewed on personal devices via QR code ulit. So dito sa mga ibang restaurant, they use QR code para sa digital menu nila. I-scan mo to sa cellphone mo, tapos ganito na. Lalabas na po yung menu na merong na ino-offer nung restaurant po na yon. Para dun ka na po pwedeng umorder. Para hindi mo na po hahawakan, hindi na sila magbibigay ng menu sa'yo na galing na hinawakan ng ibang customers. So, mas okay na po yung ganito. Kahit nga ngayon sa mga, di ba, QR pass natin, ano na rin siya, may QR code na rin, ipapakita mo na lang sa guard, hindi ka na kailangan magsulat kasi parang useless din yung puro pagsusulat kasi nga ballpen yun, maraming humawak ng ballpen na yun. Kahit sabi mo sinanitize yun, medyo mahirap pa rin gamitin, di ba? Kaya ako, I always bring my own ballpen.
then mas maganda para sa akin yung puro scan na lang. Hindi na mag-fill up pa. Para maiwasan natin yung human-to-human contact. Then next one, eto meron na rin ito. Contactless elevator. So hindi mo na kailangan pindutin kasi lalo na sa elevator, 'di ba? Kaya nga sa ibang mga mall, like for example, sa SM, meron naman talaga sila even dati naman. Meron na silang nag-a-assist sa elevator para isang tao na lang yung pumipindot. Pero dito sa mga ibang mga hotels na wala nag-a-assist sa elevator, meron na silang yung iba, hindi naman lahat. Yung iba meron ng contactless elevator. So hindi mo na kailangan pindutin yung pinaka-button, yung mga numbers. Itatapat mo lang siya para masisensor niya yung daliri mo. The sensing range of touchless button is 2 to 4 centimeter. When activated, the LED will light up with a sound, meaning call is successful. Okay, so yun, iilaw yan kapag successful. So yan. Sa India, alam ko meron na pong ganito. So gumagamit na rin sila. Okay. Then last one is yung pag-check-in sa mga airport, sa mga hotel. So pwede na rin na human to human contactless na. Okay, so try nating panoorin. Okay, subscribe nyo po si Hungry Vacations. Ginamit natin yung video niya for educational purposes po. Yan, subscribe nyo po siya para at least matuwa naman ang Hungry Vacation dahil ginamit natin ang kanilang video for educational purposes. Okay, so dito ipapakita kung paano ba mag-self-check-in kapag dating mo sa airport para at least less contact na doon sa mga staff. Ayan, yan. Mag-check-in ka na, i-enter mo yung booking number mo para at least hindi ka na, hindi na human to human, di ba? Para less yung contact natin. Ayan, i-enter niya yung booking number. Then, confirm. Lalabas yung pangalan nilang dalawa. Yan. Isi-select mo yung guest. Sino yung nag-check-in. Okay, silang dalawa. Then, confirm. Yan. May safety notice. Pag nabasa na, confirm. Kapag may baggage, pipindutin yung yes. Okay, then ilalagay kung ilan ang gusto nila na bag tag. Yan, ilalabas na yung bag tag. Pwedeng ikaw na ang magkakabit niyan sa bag mo. Para at least less contact na po tayo sa ating mga staff sa airport. Ayan. Boarding passes, nakuha na nila. Meron na rin. किसी भी काउंटर पे दे सकते हैं. Ayan, ilalagay na nila yung bag tag nila doon sa kanilang maleta. Okay, so that's it. Okay, next. Ito naman, subscribe nyo naman si Luxury Fred. Papakita ko rin po sa inyo yung video niya. So, yan. Choose your room on the app. Ayan, dito, he will show you
kung paano gumamit ng or paano mag-check-in sa hotel ng contactless using the application. I booked the stay, I was able to click check in there, and that even, as I said, choose my specific room, the specific room that I'm going to stay in, and then it enables a digital key. Meron na rin siyang digital key. Ayun. Gagamitin niya yan mamaya pang bukas po nito. Imagine, ganun naka-high-tech, di ba, yung ibang mga hotels, hindi na po gumagamit ng key card or ng susi mismo, pero madalas keycard naman po sa mga hotels. Pero ito, digital key na ang tawag. Ayun, binlutot niya, kinonect niya ang cellphone niya, tapos, ayun, hindi napakita. Mamaya papakita. Yung bukas na, tinapat lang niya yung cellphone niya doon para magbukas. Yeah. And I can go right up to my. Okay, so first you can see that the room has been sanitized. Ayan yung sinasabi ko sa inyo kanina na yung mga room sa mga hotels nilalagyan ng ganyan para katibayan na siya ay nakasanitize. 428, room 428 din nakalagay doon. Ayan, pipindutin niya yan, digital key na, itatapat niya lang doon sa pinto and unlock. Ayun, unlock na po. Nabuksan na yung room. So, ganun kasimple, di ba? Napaka-high-tech na ng mga ibang hotels para at least mas maka-adapt sila sa new normal na nangyayari nowadays due to COVID-19. Ayan, pwede na rin siya mag-check out dyan. May hotel guide, floor plan, digital key. So, halos lahat nandun na sa application. Okay? So, that's one of the example on how to use the or kung paano yung mga less contact sa human. Pagka na ganyan ka, hindi mo na kailangan pang pumunta sa front desk, pwede ka namang dumiretso mag-check-in. So, yun. So, that's all for today. So, I hope meron kayo natutunan. And if you have any questions or clarification, just tell me para at least madidiscuss natin. Thank you!